simulan na natin guys kung paano ito ginagawa. Kailangan stretching muna tayo guys, stretching muna. A few moments later. So after mga 5-10 minutes na pag warm up, so dahil na tayo magsisimula. Okay guys, tip number 1, kailangan lang i-estimate lang natin yung bottles kung saan siya po. Kasi limbawa dito. Yan. Di ba punta dito na side. Yan. So kung yung bump na gagamitin natin, forearm, so ito siya. Dapat dito lang na side. Dito lang siya na side. Kailangan dito lang siya. Yan. Kailangan dito lang side para i-bump mo siya papunta dito. Ayan yung forearm bump. Practice natin ng ilang beses to yung bump na to, bump. Ito una, parang masakit to sa una. Masakit to pag tumama dito. Mamamaga siya dito. Kailangan dito i-practice muna ng ilang beses. Ayan. So i-practice lang natin. Kung makikita nyo guys, ayan o. Namumula siya dito. Mamumula siya. So kailangan isanayin natin yung kamay natin na ganon. So una lang naman medyo masasaktad ka muna. Pero pag tinutuloy-tuloy yan, parang magkakaroon ng dito, muscle. Ang diskarte dito, kailangan lang bigyan mo ng dito, parang puwersa yung dito mo. Para hindi mo maramdaman yung sakit. Yan. Medyo kabisado na natin yung bump na yon, papunta dito sa kabilang kamay natin. So, pwede natin kumuha ng tin. Yung next na gagawin natin is yung elbow bump. Parang ganyan yung mangyayari. Yung technique naman dito po is yung kailangan dito sa elbow bump, dito tatama yung parang mataba dito. Huwag dapat tatama sa buto kasi sakit po talaga dito pag tumama siya dito. Kailangan ipwersa mo dito yung bote na dito siya tatama. Gawin natin yan ilang beses muna. Pagkakabisado na natin yan, pwede nating kuha ng pin. Pagkabisado na, yun. So yan po yung elbow bump. Next naman na gagawin natin is yung dito na bump. Yung una dito na side. Pangalawa dito sa elbow natin. Pangatlo yung itong part na to, yung center na to. Parang ano rin siya kanina, same lang dito, pero yung posisyon ng kamay nakaganan. Kanina nakahiga lang, nakaganan yung bump. Yung next dito.
Pagkabisado na natin yan, kuha natin ng tin. Ayan, yan yung bump. So next yung pang-apat sa tuhod, dito. Dito ha. Patigasin natin po yung dito natin. So kailangan po matigas yung dito na side natin. Patigasin natin to para hindi to masakit. So try natin ilang beses muna. Ayan po yung unang step. Pagkabisado na natin yan, pwede na natin backflip, then bump. Kuha na rin ng tin. So, ayan. Itong apat na steps ng bumps, pwede tayong gumawa ng maraming moves, insert yung mga bumps na yon. So ayan po, pwede natin siyang gamitin kahit sa anong moves, kahit tin, pwede rin gamitin yung bump yung tin. At yan po ang apat na klase ng bumps na pwede nyong gamitin sa mga shows and competitions. Hope nakatulong po ang video na to. Keep on flipping and don't forget to like, comment, and subscribe my channel for more videos. Thanks for watching, guys.